Yan, water. And, lagay tayo ng ice. Ayan. Then, lagay natin yung ating chicken. And, ano yan guys, babad natin yan ng 1 hour to 2 hours. Ayan, pang ano yan, para maging soft ang kanyang karne. Ayan. Then, lemon. Ayan guys, then mag-add tayo ng sugar. Then, konting salt. Then, tatakpan ko muna siya guys. Then, ilalagay ko muna siya sa ref. Ayan. Ayan guys. Tinakpan ko muna siya guys ng plastic. Ayan. Ano natin siya. Marinate muna natin siya at least 1 hour. Ayan. Pero ang pinakaano niyan guys, 1 hour to 2 hours talaga yan. Then, saka na natin ilalagay siya sa ref. Ayan. Ito na guys yung ating mga gagamitin sa ating chicken inside the oven. Ayan. Ayan yung ating chicken na binabad. Binabad ko siya guys sa lemon, salt, sugar, and ice. Ayan. Ito yung ating ingredients. Meron tayong lemon juice, olive oil, tomato paste, rosemary, bagdunes, kisbara. Then, meron tayong black pepper, salt, paprika, cumin, and buharat. Then, meron tayong yogurt and tahina. Ayan, guys. Dito naman yung ating onion. Meron tayong onion, patata, then tomato and purple barret. Ayan. Yung ating capsicum yan guys sa atin. Guys, yung ating chicken. Ayan. Ang first kong gagawin, hindi ko na siya guys huhugasan. Ayan na siya. Then, kuhanin na natin. Naka 1 hour ako guys. Ayan. 1 hour lang yung naano ko kasi late na ako. Ayan. Lipat na natin siya. Yung ating olive oil, lemon juice, then yung ating ingredients, buharat, black pepper, salt, ayan, pinagsama-sama ko na guys, paprika, ayan, then yung ating tomato paste, yung kisbara natin, bagdunes, and rosemary, ayan. Mix lang natin siya guys para sumuot ang kanyang lasa. Ayan. Ayan na siya guys. Then tatakpan ko siya ulit guys ng ating plastic. Then, lagay ko ulit siya sa freezer. Kahit half hour lang. Ayan. Minimum niya talaga 1 hour. It's okay. Depende rin sa inyo yan guys. Kasi ako kasi ano na yung oras ko kaya. Para sa akin okay na yung kahit kalahating oras ko siya ma-marinate. Ayan guys. Lagay ko muna siya sa ref. Ayan. Yung ating pan. Lagay ko yung ating pan. Ayan.
ating patata. Ating tomato. Ating capsicum. Ayan guys. Ito naman guys yung ating sauce. Ayan. Ang ating tahina guys. Yogurt. Mix lang natin siya guys. Ayan. Medyo malapot siya guys. Then, pag ganito guys, haluan nyo siya ng konting tubig. Ayan. Nilagyan ko guys ng tubig yung pinagtanggalan ko ng yogurt kasi mayroon siyang natira. Ayan, malapot pa din siya guys. More water. Ayan na siya guys. Ayan. Medyo okay na. Basta pag medyo malapot siya guys, mag-add kayo guys ng water. Ayan na siya guys, after half hour. Ayan. Lagyan na natin sa ating pan. Ayan siya. Lagyan natin siya guys sa oven. Lagyan natin siya guys sa oven. Kahit mga 1 hour. Ayan. Takpan natin siya ng paper. Ayan.
Then, aluminum foil guys. Close natin siya ng ubuso. Yung guys, tinanggal ko muna siya sa oven after 1 hour. Then, ilalagay na natin yung ating ginawang sauce kanina. Yung tahina, then yogurt. Ayan. Mix ko lang muna siya ng bahagi para yung sa ilalim maano siya. Yan na siya guys. Then after 1 hour guys, ayan, lalagay ko na yung ating tahina. Yung yogurt, ayan. Then after that, saka natin siya ibabalik ulit sa ating oven. 1 hour ulit guys, pero yung kanyang heat mo sa ano lang siya, sa ibabaw lang guys. Ayan. One hour ulit guys. Ayan guys, after 1 hour, ayan siya. Luto na siya guys. Ayan. Ayan na siya. Ready to eat na guys. Thanks for watching. Love you all guys. Salamat sa inyo lahat guys. Thank you very big sa support nyo kay Ping Bicolano Vlog. Ayan. Thank you much. Bye-bye. God bless you all. Thanks for watching.